Jastine Delfin. Yeah. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, gumawa ako ng isang budget kikay kit or makeup kit para sa mga students natin at para sa mga girls nating on the go dyan. And eto siya! So kung gusto nyo malaman kung ano-anong nasa loob nito, just keep on watching. Hi guys! Ito ang ating budget kikay kit. First and foremost, para mabuo ang ating 250 kikay kit, is kailangan nyo ng pouch. Siyempre, kailangan natin ng pouch para pagsama-samahin ang mga makeup na nasa loob nito. You can use anything na pouch na meron dyan sa bahay nyo or kahit plastic sa mga students dyan. Basta nagsasama-sama lang sila para organize sila at hindi sila makalat sa bag natin. Yan. So, kailangan natin ng pouch. Anything. And, una, bubuksan na natin kung anong nasa loob. Guys, 250 lang to lahat ang nasa loob. So, kayang-kaya to ng ating mga students. And, first on the list is base makeup natin. So, kumuha ako ng Eye White Korean na BB Holic. Pwede natin ito yung pang base natin, BB cream siya. Kinuha ko to kasi ang mura niya lang, 25 pesos at nagamit ko na rin skincare and makeup. So, may skincare ka na, may makeup ka pa guys. Then, itong dalawang maliit na to, abot na to ng 2 weeks. Kung akong gumagamit guys nakakaabot to ng 2 weeks sa akin. Kaya sulit na to. Ayan. So, second natin is, syempre, after mag-apply ng base makeup is the pangkilay. Yan. I got this eye pencil from Nichido. Sa Watson ka rin nabili sa halagang 60 pesos only, guys. Yan. Malaga, pag kumukuha tayo ng eye pencil, guys, is may brush na siyang kasama. Yan. Para syempre, pang suklay ng ating eyebrows, diba? Then, kinuha ko yung dark brown color kasi nga, mostly naman sa atin, dark brown ang kinukuha, diba? And ito, marami na tong purpose. Pwedeng pang kilay, pwedeng pang eyeliner, at pwede na siyang pang contour ng ating nose line. Diba? Sulit na sulit. Yan. So, third natin is lip and cheek tint, of course. So, nakuha ko to sa Everbelena for 145 pesos. So, eto naman, lip and cheek tint. Syempre, lip and cheek. Then, ito, pwede mo rin gamitin as tawag dito, eyeshadow para mamula-mula din dito. So, marami na rin tong purpose, guys. And maganda din tong shade na to. Kasi light lang siya. So, bagay na bagay sa mga students natin. Yan. Pag natuyo to, guys, at na-absorb na sa skin nyo, nagiging natural looking na lang siya. Yan. So, this is from Everbelena, 145 pesos. And last na nasa pouch natin is, syempre, para ma-finish ang ating face is the powder. So, nabili ko to sa Bench for 20 pesos. Ayun. So, oil control powder na rin siya, guys. Then, available to sa lahat ng Bench shop, sa mga malls. Ayun. And, hindi ko lang sure kung meron nito sa mga grocery stores, sa department store. Ayan. So, Bench Daily Scent. Ayun. Kasi nga, diba, pag students, lagi tayong napapawisan, mainit sa school, yung mga walang aircon, diba? Kailangan fresh tayo lagi, kaya dapat may powder tayo. So, nakakuha tayo ng 4 na product na kukumpleto sa ating makeup kikay kit. Ayun. So, guys, try nyo na rin. Bagay na bagay to sa mga beginners natin na gustong magkaroon ng kikay kit and on budget. 250 pesos lang, meron ka ng kikay kit. Yay! So, yun lang guys. I hope nakakuha kayo ng idea sa mga nagbabudget dyan na students and girls natin on budget kung ano yung pwede natin mabili sa ating 250 pesos. So, if you do like this video, please give this video a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. Hit the notification bell for updated kayo sa mga next video ko. Thank you guys for watching. See you in my next video. Bye! 250 lang po. Bye! Jastine Delfin.
Yeah.